Hindi tayo pwede magpahuli. Tayo ang nangunguna. Alright, sa lahat ng bansa. Okay? Good governance requires disability inclusion. Good governance requires that there is a meaningful participation of people with disability. Binigyan niyo na sa atin lahat ng kaligayahan natin, mga kaibigan. Tayo na lang. Tayo na lang ang If we are all crying for inclusivity, then we should also be inclusive, exclusivity. Gusto ko kasi natin ma-highlight yung skills nila para makita po ng mga employers na meron din pong skill sa sector. po natin ipakita sa ating gobyerno na tayo ay burden para sa kanila. For purposes of hiring, we shall also consider this group of individuals to be part of our company. Dagdagan po natin sila, sir. Napakasarap pakinggan yan, mga kaibigan. Niyayakap na tayo ng buong gobyerno. Pakita po natin na hindi sila magsisisi sa pinalaga na special law para sa atin. And we have a crucial role to do dahil nga tayo ay nasa Department of Labor and Employment. So we wanted people to help us draft the framework. Alright, mga kaibigan, magandang araw sa inyo lahat. Andito na naman ang inyong lingkod. Welcome back to my channel. Pero bago pumasok ang inyong lingkod, kailangan isingit ko muna itong video na to para makita ng lahat na talagang may kabuluhan itong mga ginagawa kong video para sa inyo, mga kaibigan. Alright, shout out muna sa employer na kumuha sa kaibigan ko, si Rico, yung aking cameraman. Sarili siya naka-wheelchair. Sinundo pa siya ng isang employer, mga kaibigan, isang manufacturing industry dyan sa Concepcion, Marikina. Kaibigan, nakakatawa, mga kaibigan, siguro dahil sa video na to, kumakalat po yung video, nakikita ng mga employer yung kapasidad ng mga person with disability. Nagpapasalamat ako ng marami doon sa employer na yan, na hindi ko na lang babanggitin ang pangalan, pero talagang maginoo, mga kaibigan, yung isang employer na yan. Siya pa mismo ang sumundo doon sa kaibigan kong cameraman na si Rico. Shout out doon din sa mga call center industry. Generous po nila para sa atin may mga kapansanan dahil nakakapag-comply sila ng mga employment, no, for person with disability, mga kaibigan. Huwag po nating ipakita sa ating gobyerno na tayo ay burden para sa kanila. Ipakita po natin na hindi sila magsisisi doon sa pinalaga na special law para sa atin. The Philippine government is now requiring for good governance and inclusion of Republic Act 7277. Napakasarap pakinggan yan, mga kaibigan. So tayo na lang, mga kaibigan, niyayakap na tayo ng buong gobyerno, no, para maging kaisa sa kanila, mga kaibigan. So napakasarap. Tayo na lang po ang yayakap din sa kanila, no. Hinihintay na lang tayo para magkaroon tayo ng inclusive participation para sa ating gobyerno. Malaking pasasalamat na rin sa Congress, no, kung dahil sa upper house o lower house, sila po ang dahilan kung bakit nagkaroon po ng special law o para sa ating mga may kapansanan. Ito lagi ko sinasabi sa aking mga videos, no. Yung first thought natin is nanggagaling yan sa conscious mind natin. Okay, so pag inisip ng conscious mind natin na nasagip ng ating na-visualize natin yung isang bagay, narinig natin yan, pumapasok sa conscious mind yan. So yung conscious mind natin ang nagluluto sa subconscious mind para gawin ng isang bagay. So, ang old thinking, kapag ikaw ay may kapansanan, dak ka lang sa bahay, hindi ka pwede. Ako, dito na lang ako sa bahay kasi nahihiya akong lumabas kasi ganito ganyan. Yun ang nagtuturo doon sa subconscious mind natin para gawin ng isang bagay. So, ito yung pinakamahalaga. Baguhin natin ang thinking, tanggalin natin lahat yan ng negative thoughts sa ating conscious mind para maging maganda ang kalalabasan na ipakikilos sa atin ng ating subconscious mind. So, tutok lamang, mga kaibigan, kahit marami po tayong makikitang mga updated, no, na ano ba mga programa para sa gobyerno, para sa ating mga may kapansanan.
Alright, wag kayong aalis, tutok lamang po, and please don't forget to subscribe, hit, and of course, please comment down below para at least malaman ko po ano po yung mga suggestion po ninyo sa mga susunod po pang gagawing video. Alright mga kaibigan, dyan lang muna kayo at wag kayong aalis, tutukan niyo po ito. Alright, ladies and gentlemen, magandang araw po sa inyo lahat. Andito po ako sa Bayleaf Hotel sa Intramuros, Manila. No? Ako po ay makikisaksi, no, as focal person ng aming tanggapan, Department of Labor and Employment. Ako ay naatasan upang makilahok po, no, sa gagawing workshop na aking pinagtatrabuhan ng Department of Labor and Employment kung ano ba ang magiging papel, halagahan ng Department of Labor and Employment sa ating mga kababayang may mga kapansanan. Saksihan niyo po mga kaibigan, magaganap po sa maghapong ito. Itatakal po lahat ng mga batas ng under Republic Act 7277, yung employment for PWDs o kung ano pong significance ng DOLE para sa mga manggagawang may mga kapansanan. Alright mga kaibigan, tutok lang po kayo sa akin channel, wag po kayo nilipat at magbabalik po ako. Going to the Magna Carta for Persons with Disability. Chapter 2 ng 727 talks sa employment. Maski yun lang ang basahin nyo sa 72-77. Section 5 niyan, ang sinasabi dati, 5% of casual contractual emergency employees on government or incorporation engaged in social development should be reserved to people with disability. Of course, access to quality employment or opportunities should not be denied to all persons with disability. Yan yung Magna Carta Section 5. But, ngayon, inamendahan na yan ng 10.524. Yung sinasabi nating 1%. Okay? 1% for all government agencies. Total positions available in government should be reserved to persons with disabilities. Mandatory provision po yun ng 10.524. But as far as the private sector is concerned, yung 1% po is an encouragement. Lahat po ba ng corporation covered on 1%? Hindi po. Lahat po lang ng kumpanya o corporation na may 100 at mahigit pang empleyado ang siyang cover ng 1%. Pero encourage mo po yun. Okay, hindi siya mandatory. So what do we do? Hindi naman pala mandatory. Paano natin mapa-employ ang mga person with disability? Okay. Of course, in Chapter 2 ng Magna Carta talks about also of apprenticeship, handicap workers, and labor code. Medyo madaya yung labor code. Sabi sa Magna Carta, suitable employment, equal fringe benefits should be available to qualified persons with disability. Pero pagdating mo sa labor code, yung handicap workers are considered apprentice or learners, di ba? 75%, papayaran mo at least 75%. Pero hindi na dapat yan pinapatupad dahil yung labor code, 442 pa yan, noong araw pa yun, di ba? Kaya Magna Carta, 1992. So, dapat medyo impliedly or expressly, meron na sigurong amendment. So, if you have a person with disability qualified to do the work, ay dapat same benefits and privileges under the Magna Carta. Now, ano yung salient feature ni Magna Carta na to incentivize mo yung private sector? Section 8 ho ni Magna Carta. Kung titignan niyo sa Section 8 ni Magna Carta, ang sabi niya, lahat ng kumpanya na mag-i-employ ng person with disability, 25% of the salary is paid to the worker with disability ay tax deduction from his gross income. Tapos, ano ba yung BP3 for ano doon? Factor, no? Modification on the facilities, yung expenses
50% ho ng gastos ninyo dyan, tax deduction sa net taxable income. Pero tanong, yung bang implementation ng BP 344, provide ng rampa, toilet for people with disability, etc. Cover ba yun ng 50% deductible cost as tax deduction? Hindi ho. Dahil yung BP 344, mandatory ho yun sa lahat ng kumpanya. Hindi ho yun incentives. So, kayo kung nasa OHHC, nag-i-inspect ho, meron kayong labor inspection power, meron kayong visitation power, hindi nyo ini-implement yung facilities. 83 pa ho yung BP 344 effective, marami pa rin yung kumpanya, hindi siya accessible ng buildings. So, sa framework dapat lumabas yan kasi hindi lang yan function ng DPWH, hindi naman rin yan function ng Bureau of Special Workers and Concern kasi wala naman sa kanila yung visitorial inspection power. Dapat lahat to ng occupational safety facilities implemented under the occupational safety ng batas natin, dapat kasama si DB 344. Matagal na mo namin sinasuggest yan, pero mukhang time ni Asek Resyo, hindi siya nabigyan ng pansin ng lubusan. Although she tried to incorporate in your forms, no? Inspection form, para ma-check din yung facilities if they're complying with the safety features like ramps. These are also part of facilities, diba? So I think ito yung matagal na naming na nasa labor agency. And the next idea that we have to push through also is yung incentives of corporate entities that have to be employing persons with disabilities of more than 100. 1% is in encouragement. If you don't implement the incentives, for example, ano ba yung role ng DOLE doon? The role of DOLE is to issue a certificate that such and such company is employing a person with disability. In partnership with the Department of Health, that the person whose type of disability is under the accreditation of the Department of Health. The last point that I would like you to consider in the framework, good governance requires, disability inclusion, good governance requires that there is a meaningful participation of people with disability. Naging tatlo na po ang kailangan pong actor dito. Government, private sector, and civil society organizations or NGOs. Kasi alam ng gobyerno, hindi niya kayang gawin lahat. For the simple reason that the labor market will never stop to accommodate the sector. If we are all crying for inclusivity, then they should also be inclusive in skills development. Gusto ko kasi nating ma-highlight yung skills nila para makita po ng mga employers na meron din pong skill sa sector. Alright, ladies and gentlemen, sa kasalukuyan po ay kami ay nasa break time. Sa mga nakaraang off-cam ako, pinatalakay ko yung inclusion of PWD's employment, mga kaibigan. Dito po ay pinakikita po ng DOLE na hindi po nagkukulang ang DOLE sa pag-implement ng employment for PWDs. However, mga kaibigan, nababanggit mo dito na kailangan bago maging inclusive po ang PWDs for employment, they have to make themselves as inclusives, no? For example, ang screening process, no, with regard to credential of the employee, the skills, no, kailangan siyempre pakita pa rin ng PWD applicant na kapaking-pakinabang ang kanyang magiging o pagiging employed, no, kung sakali man na matanggap sa private sector and the government sector. Alright, mga kaibigan, dyan muna kayo at magbabalik po ang inyong lingkod. Kakain lang po kami. Thank you so much. Dapat kasi siguro may
Okay mga kaibigan, tinatakan ko dito yung 25% tax exemption ng mga employer, no? Pero as of this day, mga kaibigan, wala pang nakaka-avail na employer for tax exemption for 25% just because of the non-compliant or mga kulang pa siguro mga requirements, no, with regards to employing PWDs. Dumaan din po sa kanila for vetting po. Okay na. And we have a crucial role to do dahil nga tayo ay nasa Department of Labor and Employment. Meron tayong Administrative Orders 354 signed in 2016, but it's only an enumeration of minimum services of DOLE. Wala talaga doong tao or bureau or office na parang siya yung magkukumpas ba, no, kung paano natin i-harmonize ang lahat ng programa natin at lalagyan natin ng lens ng disability inclusiveness. And so for the other programs na hinahandle ninyo, ilagay natin yon kasi the rule of thumb here, kung talagang gusto natin i-push ito, lahat ng programa, lahat ng services, dapat i-include natin ang lens ng disability inclusiveness. And hence, yung framework, ito na ang pag-uusapan natin ngayon, no? Kasi, ang feeling kasi namin, Attorney Jer, kami ang magkakaroon ito. So, we wanted people to help us draft the framework. So, thank you. Thank you, everyone. Thank you, Director Karen. Yan, 5 days, guys. We are the Department of Labor and Employment. Kanina, diniscuss pala yung Republic Act 7277. What is that law all about? Well, it mandates all government agency, duly included, to consider the hiring of PWDs at least 1%. 1% nga ba? Now, I ask you, especially from the HRDS, may 1% ba po ba tayo? Wala. So, I think, maging polisiya po siguro natin yon if in past decades, hindi po natin na-implement, maybe with the framework, we should input a proposal na for purposes of hiring, we shall also consider this group of individuals to be part of our complement. Dagdagan po natin sila, sir. Okay mga kaibigan, dyan po nagtatapos ang workshop namin dito sa DOLE. Pinapaalala ko lang po, talagang hinahawakan na tayo ng gobyerno. When it comes to employment, syempre, ano mga nagiging problema natin, transportation mga kaibigan. So, lalo na sa ating mga naka-wheelchair, yun ang nagiging problema natin. Kaya nga po yun ang purpose ng vlog ko, nagtuturo po ako mag-drive ng sasakyan para at least, yun ang magiging paa natin sa pagpasok at pag-uwi sa bahay. It comes to employment applicant. We will be undergoing same process with the non-PWD is going through. Like for example, yung screening process with regards to credential, of course, hindi mawawala yung credential, siyempre number 1 yan. So yung skilled, so we have to consider also the company policy for that matter. Alright mga kaibigan, tutok lamang po. Huwag kayong magsasawa sa aking mga pinalalabas na video para sa inyo. Alright mga kaibigan, kung hindi pa kayo nagsasubscribe, again, mag-subscribe na kayo para at least hindi nyo po ma-miss yung mga susunod ko pang videos. Maraming salamat and God bless us all.